magbiyagan kami kinayungal daw. Kami manin ako para celebrar may kaduangal daw na kami pinagpesta. Ako pensionang tumugal may sa dagitin mahipang panguloy ng barangay. Kagkastamet tigili, ken amin nga balikbayan, ken amin nga baranggayan mi, ken amin nga bisisitas mi. Ken na kami abot at kay guys sa napiyaken sa unat mi. Ken kastamet ako mapakawalan dagitin ang kasulan mi. Ket damdayan na kami kumaabo, iti dahil ko yung okasyon, naging ganang kimalpas. Ako dahil pinawatan mi, tinagay sa Kristo, ako mi. Amen. Nakantama, ng Espiritu Santo. Ladies and gentlemen, to welcome us tonight, may call on Barangay Captain Honorable Samuel Baraga. Thank you. Ako si German Tubukunin, Yeson. Pagpunta naman ako ang makakalaw sa spesifikas tayo sa kalahati. At dami tayo ako ni Mr. and Mrs. Tony Paras ay Ma'am Dick. Ngayon ko na nabayag na nagkakapitan kay Paan na Ligaya. Awan sa bali ako. Nataraki na laing nga sumala Tibalse. Former Barangay Captain Richard Soleden. Kenti napintas na kapisina. Kastamit ako mga kablawa. Nabayag na nagkakapitan kay Pao Norte. Awan sa bali ako, former Barangay Captain Eduardo Anilio. Kastamit ako mga kablawa, dagiti maligbayan, wenno dagiti nagapon sa bali nga panlaso ni tao, dagiti ako ni Mr. and Mrs. Charlie Peta. Mr. and Mrs. Martin, hindi mananggalta ng Ricky. Ngayon ko ako, nagapungol lang, para na Ligaya, mga bandara at ibagakan ni Lieutenant Colonel Alfredo Cortez ako. Yan. Kablawang rin ako, nagiging katwak na observe di Barangay Luwapo, ay Pakman, di Kamuanan, kaya po Kagawad, Rolando Habon. Apo Kagawad. Kami na po, Kablawang, Iglesia, Kagawad, kaya po Pulugato, Rivera. Barangay Kagawad, Gary Habon. Barangay Kagawad, Jopri Halabaso. Barangay Kagawad, Imelda Acosta. Barangay Kagawad, Enrico Rivera. Barangay Kagawad, Narciso Baroka. SK German Demian Allegado. Barangay Secretary Elisa Nobel and Treasurer Lani Pasqua Bilo. Kasama na po kablawak ng Diyos, ito si Yeso. Ang ibang mga po dito sa Kawanan, naisunod na po kay Maisa ating multulong din tayo para pesta. Di Presidente, di Kababaihan, Alicia Habon Pablico, Presidente, Tibor Fiz, Rosemary Abaenza,
Presidente, PRIC, Yerlinda Valdez. Presidente, Pipina Rolando Aluber. Presidente, di Farmers Association di Madrid. Customer, di Presidente di Vegetable Cristito Rivera. Di UWA President Lorante Baroga. Di Senior President Florentino Aker. Di Quintano Capo Francisco Galdones. Di Co-Manager Maricel Cabeñas. Di DPR Worker Lapo Mako Madrid. Begitu ako di barangay opisyal di Iso kantingi Dadaulo di barangay Talon ako at di Mamuana. Begitu inspirasyon ko di 12 katawan ako project di barangay di Tilupa. Kablaban kayo ako di Laimbag Marabi kay amin bisbisitas. Dan amin ako kagantoy kablaro may ako dagiti ko kagades pero Talaga nga si Kapay Lain ti Agbalin ako kapitan. Nung ang last time ni ako kapitan, nakita tayo ako. Hindi kinalain na nangibaulo. Happy mo, barangay officials, itilo ka. Kaya kagawin mga ako suportado ang officials, aliglayan ng tiyas kaso. Ready, agad na samsam, bigyan tagatulong. One. Dalong. May isa tayo may ticket din niya ayaw, may isa. Sana ni? Ito.
visitors, guests, and all the people here tonight. Ito po Lord ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Please be seated. Paino awan niya ako mayor ako. Baru makamay madamdama. Mayor Joseph Simon Valdez. Good evening, each and everyone. My name is Ren Acosta, 18, all the way from the beautiful municipality of Santa Lucia, province of Ilocos Sur. Thank you and happy fiesta. Good evening, ladies and gentlemen. Park Kimling, 18, from the Manila. He stands 5 feet and 10.5 inches tall. Once again, ladies and gentlemen, our candidate number 5, Mr. John